Sa pagtatapos ng usapan ni Hanju at ng sect master ay nagbabalik na lamang si Hanju sa kanyang kuweba para tignan sana si Hangshan na dapat ay nakahiga na lamang sa kanyang kama ngunit ang naabyute na lamang niya ay isang mensahe na may pinapaalam ang kanyang pag-alis at pinapag-ingat si Hanju dahil alam niya na marami pa itong kailangang gawin ay sa susunod na lang muli sila na magkantutan. Habang nakikita ito ni Hanju ay naiinis na lamang siya sa sect master dahil napaka malinaw timing niya na magpunta sa kanyang kweba dahil ngayon ay iniiwan na siya ni Hamsen. Habang binabasa ito ay nakatuon ang kanyang pansin sa sinulat ni Hamsen Shen na kantutan hanggang sa mapunta ang kanyang iniisip sa pagkakaisa. Habang iniisip ang pagkakaisa ay naiisip na lamang niya ang kanyang mga sword technique at una dito ang free pure shadow sword technique na ang pinakamalakas niya na offensive move at ang pinakamalakas na technique niya na maaaring gamitin sa isang tao na may pinakamataas na chance na patin ang target niya. Ang 10,000 sword ray naman ay nagagawang magpatawag ng 10,000 espada na nababagay para sa malawakang mga pag-atake at sa kabila ng malawak na lugar na maaari nitong tamaan ay napakahina ng pagkaepektibo nito sa pagpatay at mahirap ay patama ng maayos. Ngayon kung magagawa lamang na ipaghalo ni Hanju ito ay baka maaari siyang makagawa ng kanyang sariling mystical power. Sa loob naman ng West Abyss State na kinaroroonan ng True Marshall Sect ay may isang silid kung saan nakatuon ang pansin ni Huang Jihao sa kanyang cultivation. Habang nakaupo sa sahig ay bigla na lamang may pumapasok na isang lalaki na may kulay lila na buhok at may takip ang isang mata. Tinatanong nito si Jiho kung hindi pa ba talaga siya nakakapagpas siya at iniisip ang desisyon sa kanyang tinanong. Sumasagot lang naman si Jihao sa kanya at sinasabi ng dahilan kung bakit siya natalo sa kanya ay hindi dahil sa kakulangan ng sword technique. Dagdag pa niya na kung bibigyan niyo raw siya ng karagdagang isang daang taon ay magagawa niyang talunin ang lalaking ito. Maliban pa rito ay ang Vermilion Bird Sword Deity Slaying Elder ang nagpalaki sa kanya kaya hindi niya maaaring pagtaksihan lamang ang kanyang sekta kaya naman dapat na lang na sumuko raw ang lalaking ito. Sinasabihan naman siya ng lalaking ito na kung sasali siya sa True Martial sect ay sisiguraduhin daw ng lalaking ito na siya ang magiging pinakamagaling na sword cultivator sa mundo at magkakaroon siya ng pagkakataon na maging isang sword immortal sa hinaharap. Dahil sa kanyang taglay na innate sword heart ay nagbibigay sa kanya ng napakalaking potensyal kaya naman hindi niya dapat sayangin ang kanyang talento sa patuloy niyang pananatili sa Vermilion Bird Sword Deity Slaying Eldert at magiging isa ring napakalaking karangalan para sa Vermilion Bird Sword Deity Slaying Eldert kung magiging isang sword immortal si Huang Jihao. Habang pinagdududahan ng sarili ay tinatanong na lamang niya ang lalaking ito kung ang talento ba talaga niya sa sword daw ay hindi mapapantayan. Kinukumpirma lang naman ito ng lalaki, ngunit kaagad na sumasagot si Huang Jihao na nakakita na ito ng isang henyo na mas halimaw pa at mas nakakatakot kaysa sa kanya. Maliban pa rito ay ang taong yun ay may taglay na mas malakas at mas maraming sword sheik kaysa sa taong kausap niya. Tumatawa na lamang ang lalaking ito at tinatanong si Jihao kung saan niya nakilala ang taong ito at huwag niyong sabihin na isa itong cultivator na nakasalubong niya sa Great Yan. Sinasabihan niya si Jihao na tigilan na ang kanyang pagbibiro dahil hindi posible na may isang sword cultivator na mas malakas pa sa kanya na matatagpuan sa Great Yan Cultivation World. Tinatanong lang naman siya ni Jihao kung narinig na benito ang Deity Slayang Elder mula sa Jade Pure Sect dahil ang lakas nito ay hindi maarak at masukat na may kukumpara sa isang Void Amalgamation Realm Cultivator. Si Wei Yuan na ngayon ay si Huang Zun Tian ng Nine Dragon Sect ay bumalik na napakababa ng loob pagkatapos ng isang laban at hindi nagtangka na sabihin ang kahit anuman na naranasan niya at kung ano ang nangyari talaga sa Great Yan. Ito lamang ang nagpapakita kung gaano talaga baka makapangyarihan ang Deity Slaying Elder. Wala namang pakialam dito ang lalaki at sinasabi na walang talento na taglay si Wei Yuan at nagawa lamang na makaabot ng Void Amalgamation Realm dahil sa swerteng taglay nito. Para maabot ang mas mataas na level ay gagawin ng lalaking iyon ang lahat ng pakiusap ng ibang tao at ipinapahiya ang katayuan nila bilang mga Void Amalgamation Realm Cultivator. Hindi rin naman ganoon kahirap na talunin ang lalaking iyon. Habang nag-uusap ang dalawa ay bigla na lamang umaangat at natatanggal ang kanilang mga espada sa mga lalagyan ko. Nagtataka na lamang silang dalawa kung bakit bigla na lamang lumalabas ang kanilang mga espada mula sa lalagyan na ito. Nagtataka na lamang ang mga ito kung lumilindol ba ngunit kaagad na tumatakbo ang lalaking may kulay lilang buhok habang sinasabi na hindi iyong isang lindol. Lumalabas ngayon silang dalawa at nakikita na ang mga espada ng mga naruroon ay bigla na lamang lumilipad kahit wala naman silang ginagawa. Nagugulat na lamang si Jihao at ang lalaking ito sa kanilang nakikita dahil hindi ito kapanipaniwala. Nagtataka na lamang ang lahat ng mga naruroon kung bakit ang mga espada ngayon ay lumulutang sa ere. libo libong mga espada ngayon ang lumulutang sa ere at nakaturo sa taas. Kagad na nakikilala ng lalaking may lilang buhok na ito ang pagsamba ng sampung libong espada at ang pagkakaisa ng mga sword spirit na taglay ng mga espada nila na tumuturo lahat sa iisang direksyon. Napapagtanto ng lalaking ito na ito ang Eternal Sword Dao. Lumilipad ngayon ang napakaraming espada sa iisang direksyon papunta sa kinaroroonan niya ni Hanju na sinusubukan ang kanyang bagong teknik na natutunan. Napapansin kaagad ng kasama ni Jihao na nakatutok ang lahat ng mga espadang ito sa Great Yan. Sa nabanggit na Eternal Sword daw ng kasama ni Jihao ay napapatanong na lamang si Jihao kung ano ito. Ipinapaliwanag lang naman ang lalaking ito na isa itong uri ng Sword Dao Mystical Power na nagpapakita lamang minsan sa loob ng 10,000 taon. Hindi inaakala ng kasamang ito ni Jihao na mayroon palang henyo na magagawang gawin ang pangyayaring ito sa kasalukuyan. Ngayon na naririnig ni Jihao kung gaano kamanghamangha ang nangyayari ngayon ay kaagad na pumapasok sa kanyang isipan si Hanju at napapatanong na lang kung siya ba ang may kagagawa ng pangyayaring ito. Tinatanong na lamang ni Jihao ang kanyang kasama kung magagawa niyo bang aralin ang katulad nito na divine ability kung sasali siya sa true martial sect. Kinukumpirma naman ito ng lalaki at sinasabi na sa talentong taglay ni Jihao ay posible na magawa niyang matutunan at makuha ito. Pagkatapos ng sabihin ng lalaki ay iniisip na lamang na mukhang mataas ang ambisyon ng lalaking ito dahil napakababa ng tsansa na magagawa niya ito ngunit mas makakabuti na lamang sa kanila kung sasabihan niya ito ng isang kasinungalingan kaysa sa totoo. Pagkatapos ng mga nangyari ay bigla na lamang na sumusulpot ang isang lalaki sa harapan ni Najihaw na lubos nilang ikinakagulat. Ang lalaking ito na nagmumukhang isang siraulo ay lumalabas na lamang pagkatapos na maramdaman ang nangyayari at sumisigaw kung sino ito na nagawang maintindihan ang Eternal Sword daw dahil kahit siya na ipinanganak na nagtataglay ng innate sword heart ay hindi man lang ito nagagawang maintindihan kahit na nagkukultivate na ito sa loob ng tatlong libo na taon. Nagwawala na lamang ito at sinasabi na bakit hindi makatarungan ang tadhana sa mga nangyayari. Si Jihao na nakikita ito ay natutungangan na lamang at pinapaulit sa kanyang kasama kung ano ang kanyang sinabi kanina na magagawa niyang maabot ang ganoong level sa pamamagitan lamang ng kanyang sword heart. Sinasabi lang naman ng lalaki na wala itong sinabi at nalilito lamang siya. Sa loob naman ng Jade Pure Sect ay nagkakagulo rin ang mga tao dahil ang kanilang mga espada ay nagsisilipara na ngayon papunta sa direksyon ni Hanju. Nagtataka na lamang sila kung bakit ang mga espada nila ay nakaturo sa kinaroroonan ng bundok ng deity slaying elder. Sinusubukan ng nakakarami na naroroon na abutin ang kanilang mga espada at umaakyat pa ng hagdan para lamang magawa ito pero wala talagang silbi ito hindi na lamang nilalam kung papaano nila babawiin muli ang kanilang mga espada. Si Hanju naman na nasa loob ng kanyang kuweba ay naiinis na lamang at nais na malaman kung ano ang dahilan ng kaguluhan kung bakit napakaingay kahit na umagang umaga pa lamang. Ginugulo nito ang kanyang pagkakaintindi ng bagong mystical power nito. Lumalabas na lamang si Hanju at nakikita ang kanyang manok at si Zhongchang'an na umiiyak ngayon. Galit na galit na lamang na lumalabas si Hanju sa kanyang kaiba at tinatanong na lamang ang mga nag-iingay na ito kung bakit napakabastos nila na magingay sa harapan ng kanyang kweba. Paglingon ni Hanze sa itaas ay nakikita na lamang niya ang dahilan ng pagkakatakot ng kanyang mga disipulo. Nakikita nito ang napakaraming espada na nasa kalangitan na nakaturo lahat sa kanya. Nanlalaki na lamang ang kanyang mga mata habang nagtataka kung ano ang dahilan nito. Lumalapit na lamang sina Zon Chang An at ang manok ni Hanju na sinasabi sa kanya na may isang eksperto na aataki ngayon sa kanila kaya kailangan na muna nilang tumakbo. Habang nangyayari ito ay tinitignan na lamang ni Hanju ang kanyang palad at nakikita ang maliwanag na bilog na ilaw sa kanyang palad. Nagtataka na lamang sa kung bakit nararamdaman niya na parang kaya ng kontrolin ng mga espadang ito gamit ang kanyang isip sa pamamagitan lamang ng pagtitig sa mga ito. Iniisip na lamang niya akong siya ba ang dahilan ng pagpapakita ng napakaraming espadang ito. May lumalabas ngayon na isang maliit na korte ng espada na nasa palad ni Hanju at inuutusan niya na tumigil ang mga espada ngayon. Sa utos na ito ni Hanju ay nawawala na lamang ang maliit na enerhiya ng espada ngayon. Kasabay nito ay bigla na lamang nawawala ng kontrol ang mga espada at nahuhulog mula sa langit. Nagbabagsakan ang mga espada at natutusok na lamang sa harapan ni Hanju. Habang nakikita ito ni Zon Chang'an at ng Black Hell Chicken ay namamangha na lamang ang dalawang ito dahil kagaya nga ng inaasahan nila sa kanilang master ay kayang kaya nito na solusyonan ang isang dilubyo sa isang iglap lamang hindi mapapantayan nitong kapangyarihan. Matapos ito ay bigla na lamang na ang system at binabati si Hanju sa kanyang tagumpay na pagkakaintindi ng Eternal Level Sword Dao Mystical Power. Habang nakikita ni Hanju ang eternal level matiglay ng kanyang bagong mystical power ay napagtanto na lamang niya na mukhang ang mga mystical power pala ay may taglay ng mga level. Iniisip na lamang ni Hanju kung ano ang maaaring maging bagong pangalan ng kanyang mystical power at nagpapa siya na gawin itong free pure world cleansing. Matagumpay na nabibigyan ito ng pangalan ni Hanju at dahil ito ang unang pagkakataon niya na makaintindi ng isang mystical power ay tumataas ang kanyang providence at binibigyan niya ang dalawang pagpipilian kung saan maaari niyang ipaalam ang kanyang presensya sa lahat at bulati ng mundo gamit ang free pure world cleansing na bibigyan siya ng isang divine treasure o kaya naman ang pagkukultivate ng patago at magpatuloy na magpalakas hanggang sa hindi na siya matatalo na magbibigay din sa kanya ng isang divine treasure. Kagaya ng dati ay pinili ni Hanju ang pangalawang pagpipilian. Nakikita ito ni Zon Chang an at ng manok ni Hanju at nagtataka na lamang kung bakit hindi siya gumagalaw at nakatungangan na hinuhulaan na lamang ng dalawa na maaaring tinatanggap pa rin ni Han Ju ang negatibong epekto mula sa pagkontra niya sa kapangyarihan kanina. Habang nakatayo doon si Hanju ay bigla na lamang na lumiliwanag si Hanju Ju ng napakatingkad na bumubulag kay Zon Chang an at sa manok. Ang pagliwanag na ito ay sanhinang pagkakatanggap ni Hanju ng third grade divine treasure na Earth Emperor Soul Ward na isang defensive divine treasure na otomatikong hinaharangan ang mga pag-atake ng maaaring saktan ang gumagamit nito. Habang isinusuot ngayon nito may Hanju ay nagtataka na lamang siya na kung sisimulan niya na mamuhay ng isang buhay na papansin siya ng lahat, babawiin ba sa kanya ng system ang lahat ng mga divine treasure na ibinigay nito sa kanya? Kahit na ganito man ayaw itong ikonsidera ni Hanju dahil hindi niya estilo ang gawin ng mga bagay na sinusubukang kunin ang atensyon ng iba. Nakikita ni Zhang Chang an at ng manok ang bagong divine treasure ni Hanju at namamangha dito kaya naman napapagtanto na lamang ni Hanza na mukhang magiging mas mahirap sa kanya ngayon na magkaroon ng patagang katauhan. Sa loob naman ng Nine Dragon Sect ng West Abyss State, sa isang pavilion ay nakaupo na lamang si Huang Zun Tian at ang sect master ng Nine Dragon Sect. Ipinapaalam ng sect master kay Huang Zun Tian na may gusto itong sabihin sa kanya. Sa pagpapatawag ng ito ng sect master ay nagtataka na lamang si Huang Zun Tian kung bakit hinahanap siya ngayon ng sect master ng sekta ng biglaan. Ipinapaalam ang Sect Master kay Huang Zun Tian na alam naman niya na siguro na matagal nang nakikipaglaban ang True Martial Sect laban sa kanilang sekta at malapit na silang maubusan ng mga resources. Ngayon ay gusto niyang pumasok ang mga disipulo ng kanilang sekta sa Great Yan Cultivation World para lusubin ito dahil napakahina nila at isa itong magandang lugar para kasi nila ang kanilang mga sarili. Gusto niyang pamunuan ni Huang Zun Tian ang isang grupo ng mga magagaling ng mga disipulo papunta roon dahil nanggaling na rin siya doon. Nang marinig ni Huang Zun Tian ito ay nagugulat na lamang siya at alam niya na isa lamang siyang tanga kung papayag siya sa pakiusap na ito. Alam niya na hindi isang magandang desisyon na atakiin ang Great Yan. Sinasabi na lamang ni Huang Zun Tian sa kanyang senior brother na hindi kanoon kain na ang Great Yan kagaya ng inaasahan nila kaya naman bakit hindi na lamang nila atakihin ang ibang lugar. Ipinapaliwanag lang naman ang sect master sa kanya na pupunirahin nila ang Great Yan dahil sa mahihina ang mga ito. Tinatanong na rin naman siya ng sect master kung bakit bigla siyang naging isang duwag pagkatapos nitong makabalik mula sa laban ayon ito ay hindi katanggap-tanggap na pagpapakita. Sinasabi lang naman ng sect master sa kanya na kung ayon sa kanilang plano ang mangyayari ay pupunta rin naman ang posisyon ng sect master sa kanya kaya huwag niyo siyang bibiguin. Si Huang Zun Tian naman na nakikinig lang sa pinagsasabi ng matandang ito ay iniisip na lamang na hindi naman siya pumayag sa lahat ng ito at ikinaiinis na lamang niya. Tumatayo na lamang ang kanyang sect master at sinasabi sa kanya na tapos na ang pag-uusap nilang ito kaya naman ihanda na lamang niya ang kanyang sarili para sa mangyayari at pupunta muna siya at pipili ng mga disipulo na sasama sa kanya. Habang umaalis ang sect master ay nanginginig na lamang si Huang Zun Tian sa sobrang inis dahil itinutulak siya ng matandang ito na gawin ang isang napakatangang plano. Sobra na lamang ang galit nito sa matandang siraulo na ito dahil sa wakas ay nakakuha na siya ng pagkakataon na mag ng tahimik pero gumagawa na lamang muli ang Sect Master na ito ng problema para sa kanya. Dahil dito ay napapagtanto na lamang ni Huang Zun Tian na mukhang oras na para isagawa niya ang kanyang plano at ibalik ang tao na dating siya para maging ang Sect Master muli ng lugar na iyon. Bumabalik naman tayo sa Eternal Sword daw na ginawa ni Hanju na ngayon ay nagdudulot ng napakalaking kaguluhan sa buong mundo. Ang lahat ng mga sekta ngayon ay nagsisimulang magkagulo ngunit maliban na lamang sa isang cultivator na may apelidong Huang ay wala na lamang naniniwala na ang taong gumawa ng Eternal Sword daw ay nakatago lamang sa Great Yan. Naglilibot na lamang si Ji Hao sa mga kalsada habang may hawak na karatula na ipinapahayag na si Hanju ang pinakaunang Sword Immortal nila. Habang ipinapahiya na ang kanyang sarili ay sinasabi na lamang niya na katutuhanan lamang ang lumalabas sa kanyang bibig at may Sword Immortal talaga na nasa Great Yan. Tayo naman maniwala ng mga naruroon dahil napakahina ng Great Yan kaya naman papaano na lang na makakagawa sila at magkakaroon ng isang Sword Immortal. Sinasabihan pa si Jihao na kailangan niyang ayusin ang kanyang pagguhit dahil posible na ang isang sword immortal ay ganoon ka inatignan. Ang lalaking may lilang buhok ay ayaw pa sumuku sumuko na tawagin si Jihao at nakaupo na lamang sa itaas habang pinapanood siya ng ipahiya ang kanyang sarili. Nasa ibaba lang niya si Jihao na patuloy na ipinipilit na ganoon talaga ang itsura ng sword immortal. Habang nagkakagulo ang mundo sa paligid ni Hanju ay orun lang naman siya sa loob ng kanyang kuweba at sinusubukang tapusin ang isang bagong Heavenly Puppet. Isinasaayos na lamang niya ang itsura nito at ang kailangan na lamang gawin ay bigyan ito ng panapos ng mga pagbabago. Habang ginagawa ito ni Hanju ay lumalabas na lamang ang notification ng system na binabati si Hanju para sa kanyang ikatatlundaang taon na kaarawan. Dahil isang siglo na naman ang lumilipas habang siya ay nasa landas ng cultivation ay binibigyan yan siya ng system ng dalawang pagpipilian. Una ay ang lumabas ng kanyang seclusion kaagad at ipakita sa mundo kung gaano siya kalakas na magbibigay sa kanya ng isang itlog ng divine beast of providence. Pangalawa ay ang magcultivate ng patago at itago ang kanyang tunay na lakas na magbibigay sa kanya ng isang divine treasure. Habang nakikita ito ni Hanju ay parang hindi pa niya napansin na isang siglo na naman ang lumipas sa kanyang buhay. Hindi na nagdalawang isip si Hanju at pinili ang ikalawang pagpipilian na nagbibigay sa kanya ng isang divine treasure. Nagagawan niyang makuha ang Heart Protecting Immortal Chain na isang third grade divine treasure at kayang higupin ng kusa ang spirit chi ng langit at lupa hanggang sa maabot nito ang buong kapasidad nito. Hindi nito aapektuhan ang bilis ng cultivation ni Hanju at kusang poprotektahan ang gumagamit nito habang nakikipaglaban. Natutuwa si Hanju dahil may bago na naman siyang divine treasure na ay dadagdag sa mga poprotekta sa kanya. Kagad na nang isusuot ni Hanju ang kwintas na ito na nakikita na lamang ni Zong Chang'an at ng manok. Namamangha na lamang sila sa bagong divine pressure na ito at napapaisip na lang kung ilang kayamanan ba ang taglay ng kanilang master. Napakaastig ni Hanju sa kanilang paningin. Tamang-tama naman ang pagdating ng dalawang ito dahil hinaharap ngayon sila ni Hanju na may napakagandang ngiti. Dahil sa maganda ang nararamdaman niya sa araw ng iyon ay nagpapas siya ngayon si Hanju na turuan ang dalawang ito ng isa na namang bagong teknik nang marinig ito ay natutuwa na lamang ang dalawa at nagpapasalamat kay Hanju